I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Hi guys! Good morning po. Unang-una, kumusta po? Thank you po sa lahat ng sumuporta. So, I have like 75 subscribers. So, thank you so much po. For today's video, we will do something new. I don't know if this is new for you, but this is new for me. So, oh my god, ang init ha. So, let's start. Okay. So, today, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng ito. Okay. Gagawa tayo ng DIY, ano tawag yan? Kasi po, bumili ako yung sa microphone, yung ganito. Bumili ako, pero hindi siya mag-work sa phone because this one is not for the phone. This is for camera. Okay guys, reminders po, if you buy headset, huwag po kayong bibili ng ganito lang siya, isang ring. Kasi yung sa phone, kailangan niya 3 rings. TRRS, 2 rings. So ito siya, for camera lang po to siya. Or yung pang isang speaker lang po. Or meron yung 1 ring, pero pwede yun siya sa 2 channel. Which is, pwede siya sa camera, tsaka yung sa like mga audio lang po. Pero hindi pa rin yun siya pwede sa phone. Pwede po sa phone natin yung yung TRRS. Yung pwede sa phone. Sa smartphone, sa Android, sa iOS. Yun po. Pero yung TS tsaka TRS, hindi po yun siya pwede. So, next time po, if bibili kayo, tignan nyo po, baka masayang lang din yung pera nyo. Sayang naman. This is for camera. So, tinay ko din siya sa laptop. So, hindi siya pwede. So, maybe sa camera lang talaga siya. Since bibili pa ako ng camera ko, so, hindi ko pa siya pwede gamitin. So, I'm gonna use my headset first. And, syempre, gumawa ako ng DIY na ganito, foam, pantakip. Para, pang noise cancelling natin siya. And, hindi lang sa mga vlog ito nagagamit, no? For example, online class. Siyempre, nagagamit ko din po siya kasi nag-online class po ako. So, gamit po siya. Like, naririnig ako sa kabila na hindi masyado maingay and clear yung voice. So, I'm gonna share it to you. Let's start. So, ito, maliit na po siya kasi nag-try ako hanggang na siya, success siya. So happy! Oh my God! So, nag-work siya. Yung ginawa ko, nag-work siya. Oh my God. So, ito. I have kitchen foam or yung kitchen sponge, yung panghugas natin sa plato. And actually, syempre malaki to siya, diba? So, lumiit na siya kasi like, nag-practice ako. So, I have ito, scissors, we have gunting. And then, actually, last time, yung ginagamit ko lang kasi ito, yung wireless headset ko. Kasi pangit yung niya ba? Yung voice, like, mahina siya, ganun. So, naghanap ako ng other way. So, ganito na siya. Yung ginawa ko, just get this one lang po, and then cut. Like, yung sa edge niya, i-cut mo dito, or, wait, okay. This one po, we will cut this one here. Kita niyo po ba? Kita po. Okay. Okay. We will cut this one po here, na yung kasyang-kasya lang po yung speaker ng headset po.
So, ano ba yan? May bago akong ligo. Bakit may langaw? Oh my God. Init ha. So, ito po. And then, we will cut po. Like, depende po sa inyo kung ano pong size na ika-cut nyo. Like, for example, ganito. Ganito. You can cut like that naman. You can cut like this po. If you want. So, hindi ko na po siya ika-cut kasi po, wala na ako. Baka ito, madumihan to. So, i-change ko naman siya. So, ito po. Yung ginawa ko, ito siya. So, you can see po. Kinat ko siya dito. Like that. And then, pinasok ko yung speaker. Ito. Pinasok ko po siya. Kasali yung wire. So, ayan po. And then, ganito ko po siya kasi yan yung pwede. And then, yun na po siya. Itatry natin. So, ito siya. Ito yung ginagamit ko ngayon. So, maganda naman yung result niya. Like, hindi siya masyadong maingay. Yung background niya, nakakancel niya yung mga noise niya na background. So, yun po. And we will try sa walang ganito po. So, ito yung boses ng ito yung result. Audio na gamit ko is yung sa iPhone ko lang. Well, hindi tayo gumamit nito. So, kayo pa bahala. If you want to make one po or bibili kayo ng bago. Pero for me, as of now, gagawa ako kasi nag-online class ako and tapos hindi ako makakapunta sa mall kasi takot ako sa COVID. Oh my God. Yes. So, yun lang po. Sana nagustuhan nyo at sana gumawa kayo. Tapos pag gagawin nyo po, mention nyo po ako or tag nyo po ako. And sana makatulong po to sa mga nag-online class. Lalo na walang pambili ng mahal na voice cancelling na headset. Yun. I recommend to make one of this po. So, yun po. Salamat po. And please don't forget to subscribe. Thank you! Oh my God, it's working! Okay. I have here electric fan and I use this one. Lit up, we gon' burn it down.